Hello guys, dito kami sa loob ng Eastern Fairview. Event kami, event. Hello guys, it's a large. Thank you. Bye. Video mo ako. Mas mahaba yung hindi maganda. Isa lang siya. Gulat ka naman. CR na pala habang wala pang ano. Ay, ano lang kasi 1 hour lang. Pilap na lang po. Ang sarap ng ano, ng oil na nilagay mo ate. Kita ba ako ma'am? Thank you po. Thank you very much. Ang puso. Wala kasi yan doon sa ano eh, sa payatas. Wala sa payatas. Isa pa. Uy na rin. Wala na. Doon sa taas, 1. Yan. Gusto ko ibang table na sana. Laglag ang baso. Wala to sa ano eh, wala to sa payatas. Hawakan mo na kasi bababa yan. Agoy, kapaso. Kamusta? Agoy. Hello. Ayan, dito na aming tropa. Ayan mga guys, ang mga mababait na tropa. Hello guys. Out na tayo. Magsalita na kayo. Hello ka rin. Hello guys. Hello ka rin. Kayo yung magsalita. Medyo mo kami kayo nagbibigay na ng pera. Hi guys, ito na kami ngayon. Baka ma-hold up tayo niyan. Bigaya na ng ayuda. Ito. Ito yung tatakbo. Ayan, tatakbo ang presidente. Pagpalitan natin si Marcos Highway. Ayun si katawan niya ba? Pre, kay practice man vlog ko. uy, ayuhan niyo sunod ha. Kailangan on time ha. Out po kami. Tapos na yung event namin. Magtatagay na kami. Saan? Uy, nagbablog siya pero tinan mo yung ano niya yung siya yung nagdala. Akin yung pagkain, lalayas na ako. Lalayas na ako, akin yung pagkain.